Yun! Good morning mga kasakmal! Isa sa mga disadvantages ng solo ride ay walang nagbibigay sa iyo ng suggestion kung saan kayo pupunta. Kaya up to this moment o kanina habang naliligo ako ay hindi ko alam kung saan tayo pupunta today. Anyway, meron akong naririnig na waterfalls dito sa may malapit na parte ng Bulacan. Kaya samahan ninyo ako muli sa aking panibagong solo bike ride adventure at sama-sama nating silipin ang Tungtung Falls na sakop ng Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Tara! Time check mga kasakmal, it's 6:15 at mahaba ang dilim ngayon kaya ganitong oras na tayo nag-uumpisa para mas maliwanag yung ating pagbibideo. Papuntang DRT mga kasakmal.
Dito tayo tinuturo ng Waze. Kanan daw tayo rito. Papuntang Santo Cristo. Ito na pala yung mismong barangay Santo Cristo. Ito yung kanilang barangay hall. So, dito na napuputol yung ating Waze. Magtatanong na lang tayo. 600 meters daw, kumanan tayo. So, magtatanong tayo ulit doon. Kanina habang pumapadyak ako, naka-charge yung cellphone ko. And then, nung ako ay meron sanang kukunan, kinuha ko ngayon yung cellphone ko dun sa pagkaka-charge. Hindi ko na malayan, tumama pala yung cord dun sa mismong spokes. Kaya yun, putol. Putol ang aking charger. Yan. Merong ahon dito, paakyat. Tinutumbok na natin yung kalsada ng Santo Cristo, mga kasakmal. So magtatanong-tanong na lang tayo dito kung saan specifically yung Tungtong Falls. Kasi sa totoo lang, hindi ko pa rin siya nakikita. Nakita ko lang yon dahil merong nag-post sa Facebook. At sinabi niya nga na meron daw waterfalls na nandito sa may San Jose del Monte. So out of my curiosity, since wala akong mapuntahan lugar kanina, yun ang ating i-unlock ngayon. Kaya malalaman natin sabay-sabay kung ano itsura nun. Kung maganda ba siya or importante naman doon ay pinawisan tayo ulit. Maraming intersection dito. Maghanap tayo mapapagtanungan. Sir, diretso lang po ba yung papuntang Tungtong Falls? Tungtong Falls po, diretso lang ako? Diretso lang po. Thank you, sir. Ayan, diretso lang daw. Salamat kay sir na naka-e-bike. Pagdating sa taas, di ba taas yan? Oh, yes, sir. Kaliwa ka na. Okay, salamat, sir. Daming ahon. Hindi pala rito. Bahay pala to. Dito yan. Gaganda ng bahay, oh. Ayos, ah. Maraming masisipag na Bulakenyo, eh. Kaya maigay buhay nila. Mukhang dito yan, ah. Parang tayo. Thank you, ma'am. Dito nga daw. Sabi ni ma'am, dire-diretso lang daw tayo. Umabot sana battery ko. Good morning po. Bawal bata 15 pababa sa Tungtong. Ayun, buti na lang kasi 16 ko lang, ate. Meron ditong parking area. Ayan. Kaso hindi ko alam kung pwedeng dalahin yung bike. Pwedeng ipasok yung bike doon, ay? Okay, pwede raw. Po? Ako lang, ma'am. Opo. Wala po akong babayaran dito? Okay, 10 pesos. Pinayuhan ako ni nanay na pwede ko naman daw dalahin yung aking bike hanggang makarating tayo dun sa may Tungtong Falls. Pero in-advise niya sa akin na mas maganda daw kung mag-parking na lang ako dito since nandito naman daw sila. Dahil masyado raw maraming tao ngayon. So kagaya yung mga nakikita natin mga sasakyan na nakapark dito. Ayun yung mga expected visitors na nandun ngayon. So mas maganda daw, iwanan ko na lang daw dito yung bike. Para pagdating ko daw doon kung marami man tao, hindi ko na masyadong iintindihin to. At least kahit saan daw ako pumesto ron, magagawa natin. Which is magandang idea nga naman. So iiwanan natin dito yung bike. Maglalakad tayo hanggang makarating tayo ng Tungtong. Ang dami nito. Una na tayo doon. So, naglalakad na tayo ngayon mga kasakmal. Papunta doon sa may Tungtong Falls. At kung napansin po ninyo yung aking video na ginawa. At kagaya rin po to ng mga previous videos ko na minsan ko na rin na-i-upload. Kung napapansin po ninyo, ay lahat ng mga dinadaanan ko ay nilalagyan ko na lang ng sounds. At hindi ko na po siya
ginagawa ng mga ibang detalye kung saan tayo dumadaan. Dahil for some reason, iniiwasan ko po yung mga redundancy ng mga videos na ina-upload ko. Dahil hindi naman po lahat ng mga nanonood dun sa aking mga video ay masisiguro ko na mga taga-South. So syempre kung meron dyan mga taga-Metro Manila or mga taga-Norte, ay hindi naman nila madadaanan yung dinadaanan ko. Kaya ang mas importante doon ay dito tayo mag-start mag-document kung saan nasa sentro na tayo ng posibleng dadaanan din nila. Ayan. Tama lang pala na iniwanan ko yung bike doon dahil meron pala rito mga lalakarin na ganito katataas. Good morning po. Morning. Kamusta po ang tungtong? Okay po, maganda. Meron pa rin nung nakapatong? Meron pa po. Cool si nanay. Yan. So, meron naman siyang area na bikeable. Pero maganda pa rin yung idea na binigay ni nanay. At least nakakapag-stretching naman tayo ngayon sa pamamagitan naman ng paglalakad. May bata. Hi! What's your name? What's your name? Pangalan mo to, be. Ang cute ah. Again mga kasakbal, dinidisclaim ko lang po, no? Hindi ko pa ho nakikita tong lugar na pupuntahan natin today. At nakita ko lang siya through Facebook. Kaya nga nag-waze ako kasi wala akong idea dun sa mga dinaanan natin. At sinabi nga sa akin kanina nung nagbabantay na masyado raw maraming tao. Kasi nga weekend ngayon. So probably ay marami talagang turistang magpupunta. At kung bakit niya sinabing ganong karami yung tao, ibig sabihin mag-i-expect ako na hindi natin mai enjoy. Baka yun ang gusto niyang sabihin. So yun yung unang pumasok sa isip ko. Dahil kung bibilangin ko yung mga sasakyan na nakapark doon, hindi naman talaga siya ganun karami kung ma-accommodate naman lahat ng area na to. So malalaman natin mamaya kung gaano ba talaga karami. At baka hindi naman talaga ganun kalaki yun. Ayan. Andito na tayo. So ayan, may mga nagka-camping na bikers, oh. Tatawid tayo rito. Morning po. Sarap ng tubig ah, lamig. 15 below, no longer allowed inside. Marami ng tao. Okay. Full house. Napakaganda nga rito sa lugar na to mga kasakmal. Pero marami nga lang tao dahil syempre i-expect natin weekend ngayon. Pangalawa 20 pesos lang yung entrance. So napakagandang bonding moment nito para sa mga pamilya, especially yung mga malalapit dito sa may SBGM. At gagawa tayo ng paraan
Dahil kabilin-bili na ng tatay ko nung nabubuhay pa. Lagi mo tatandaan anak, kahit gaano karami ang tao, hanggat wala kang ginagawang masama, huwag kang mahihiya. Ang problema ko lang, naiwanan ko yung damit ko rin sa may bike. So, hindi ko na ibibidyo yung paliligo ko dahil baka madali na naman tayo ni YouTube. I-enjoy ko na lang muna yung moment habang nandito ako. Ayun. So, paano po mga kasakmal? Ako po ay pabalik na at nagtampisaw lang naman po ako dito sa isa sa mga hindi na ipamana ng papa. Anyway, ang atin pong oras ay 11:44 ng umaga at magtatanghalian na. So, maghahanap po tayo mamaya ng ating makakainan sa ating mga madadaanan. At dumating po tayo dito sa May Tungtung Falls around 11:22 ng umaga to be exact. So, nagkaroon po tayo ng konting panahon para magpahinga at mag-video at makapaligo na rin para mas maginhawa yung ating pakiramdam pagbalik natin ng Laguna ngayon. Doon naman po sa mga nagtatanong kung saan lugar po ito po ay sakop ng Santo Cristo at maaari nyo pong isearch ito sa Waze at isearch nyo po yung Barangay Hall Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. At isang reason po yun kaya hindi po ako masyadong nagiging sketchy sa mga videos na ina-upload ko rito sa akin channel dahil may mga pagkakataon po na hindi ko alam yung lugar na aking pinupuntahan. Kaya gumagamit ako ng app para nang sa ganun ay madala niya ako doon directly. So hindi ko rin masabi sa inyo kung sa inyo mga lugar na aking mga nililikuan. At ang isang magandang paraan naman po doon ay magtanong sa mga lokal na madadaanan or kung hindi man ay gumamit po tayo ng app para nang sa ganun ay mas madali po tayo makarating along the way. So muli mga kasakmal, maraming salamat po sa inyong lahat at ganoon din sa patuloy ninyong pagsuporta sa akin. At maraming salamat pong muli sa inyo mula sa kaibuturan ng aking puso. Magmula po rito sa may San Jose del Monte, Bulacan, Tungtung Falls, Unlock.